Hi everyone! Today gagawa tayo ng puto. Mga ingredient na kailangan: 2 cups of flour, 1 3/4 cups of milk, 1 cup of sugar, 1 cup of melted butter plus extra sa mga tray na gagamitin natin, 3 eggs, 2 tablespoons of baking powder, 1 teaspoon of salt, and cheese for toppings. Magsisimula po tayo sa mga dry ingredients natin like flour, asukal, baking powder, and salt. Then mix it well. Then pag nahalo mo na siya, i-add mo lang yung liquid ingredients natin like milk, tapos yung melted butter natin. Then eggs. Tapos haluin mo lang siya ng mabuti para wala siyang lumps or buo-buo. Ayan, dahil wala ng lumps ang puto mixture natin, pwede na natin siyang ilagay sa mga tray or mini pans na gagamitin natin. Make sure po na lalagyan nyo ng melted butter ang inyong mga tray or mini pans para pagluto na yung puto nyo, hindi siya magdikit-dikit. Ayan, pwede na natin siyang ilagay sa steamer. Lalagay lang natin yung takip ng steamer and then maghihintay lang tayo ng 10 minutes para maluto yung puto natin. Ayan, after 10 minutes, mag-check na tayo. Pag shiny na yung ibabaw ng puto mo, luto na siya. Or mainam din gumamit ng toothpick. I-insert nyo lang yung toothpick sa gitna ng inyong puto. Pag wala nang sumamang mixture, luto na siya. Ayan, maglalagay na tayo ng cheese sa ibabaw ng ating puto. Tapos, ilalagay na rin ulit yung takip ng ating steamer. Then, wait 10 to 15 seconds again. Ayan, ang ating puto. Thank you for watching guys. Please subscribe to my channel and see you soon. Thank you. Bye bye.